Saktong-sakto ang pagising ng aking boss. Hi, Kitty! Hello! Hi, guys! Kamusta? Kamusta? Ito na. Ito na nga. Hindi tayo nakapag-film. Kasi nga, alam mo na, ang aking baby boss ay ang bata! Ayun ang bata. Tutulog ang bata. Kaya may chance ako mag-film. And ang napili ko talaga is yung look ni Kathryn Bernardo sa Hello, Love, Goodbye. And actually, napansin ko kasi dun sa movie. Sino nakapanood? Kathryn, no? Kayak siya. Hindi, gusto ko siya. Anyway, sa movie na Hello, Love, Goodbye, well, palagi naman, I think, si Kathryn Bernardo, yung mga makeup niya, more on natural lang, ganun, fresh. Oo. Bagay naman talaga kasi kay Kathryn, kasi gandang bata. Oo. So, for today, ang gagawin natin is yung look niya. So, yung look niya na yan. So, yan ang gagawin natin. Using this palette lang ng Bobbie. So, ito lang gagawin natin sa mga eyes. Hopefully, pati sa contouring. Kasi meron akong, nabili ngayon. Nakakatawa to. Bobbie Cosmetics. Nakita ko lang siya sa Robinsons. So, let's start! Okay, so for first step, nakapag-moisturizer na ako. Ang nilagay ko ay yung favorite ko na moisturizer, which is yung Nature Republic. So, yan na yan. Second step natin, foundation. So, for our foundation, Infallible. Diba? Mauubos na. Actually, ubos na siya. Ayan. So, using this brush, popping brush, ng Jessup. Both Jessup pala. Kuha tayo na foundation. So, ito yung 104 and 102. Kanina. Tapos yung warm Nude. Wow, I'll try to mix kasi kung ayan, okay naman. Ganito ako mag-makeup, guys. Ang gusto ko sa Loreal, ano siya? Mams. Madaling ihalo. Mag-buffing brush lang tayo. Ito na nga. Yung kwento dun sa dun sa Hello, Love, Goodbye. Uy, simula pa lang ng movie. Talagang iiyak-iyak na ako. Diba? Grabe talaga. Grabe talaga yung movie. Ganda talaga ako. Siyempre yung eyes din, ma'am. Mas talagyan niyo yan. Pak. Naman. Chorba. Lagi tayo na concealer. Ito yung favorite concealer ko. Fit Me. Ng Maybelline. Hindi ako masyadong maglalagay ng concealer talaga. Pag sa sarili ko, ha? Hindi ako nasanay sa iyo. Abdab lang natin. Tapos, i-bake natin ng konti. Talagang kung kung labanan na. Talan tayo ng fluffy brush. Mga fall-offs natin. Ayan guys, ang ganda. Perfect.
Okay, so ang next na gagamitin natin, contour na tayo, ay this one and this one. Ito nagko-contour. Ano daw, oh. Sundan mo na lang yan. Pero huwag ilalabas dito ha, ganito lang. Mag-okay. Ito yung fan brush. Bili kayo nito. Mas madaling mag-contour. Ang coiffer mo ha. Pa. Wala. Ito lang. Tsaka dito, guys. Oh. See? Tenga. Pag ganon. Yan. Yan ang kukonturin mo, guys. Gamit tayo ng siguro dito. Mga dito natin. Para sa mga may malalapad na noo. Tulad ko. Yung iba yung yasa noo nila. Ako nga fraud pa eh. Fraud. Semi-proud. Ayan. So, magaling talaga nyo to. Nilagay nyo to, guys. Maging best friend nyo to sa contour nyo. Kasi mas madali. Diba? Ay, mga double chin dyan, ha? Ganito, mama. Para maitago. Diba plakado? Ako, pag nagpupunta ako, ang mahilig kong color talaga is yung medyo pa-gray. Ganun. Ayoko nung mga mapupulang contour. That's just me. Wala lang, kasi parang ang pula masyado. Pula. So, si ate mo girl, ang ganda ng nose. Nakaasar. Masyadong perfect yung nose ni Kathryn. So, gagaya lang tayo ng konti. Ano ng ilong? Napunta ako sa ilong ni Kathryn. Ganun ba siya ng bata? Yung mga pang-contour ko, normally, ganito siya. Angle brush. Kahit sa sa mga basic tutorial ko, ito talaga yung advice ko na gamitin. Because it's easier that way. So, ipasok natin yan, day, ha? Para kunyari, lilim-laliman talaga ito. Nuna ko na yung contour para ganda na. Ako, pag nagko-contour ako hanggang dito. Para kunyari malalim. Para kunyari foreigner. Para papayatin natin yung ilong. Yung dito, dahil gusto nyo masyadong masuba yung ilong mo. Pwede yung lagyan mo yun, ha? Pero huwag masyado, parang, masyado lang. Ayan. Okay, and then, dito nagtatapos kailangan natin i-blur out mga bagay-bagay. So, pag naglagay kayo ng kahit anong makeup, you make sure you blend 45. Yung kalimutan niya. O, diba, ang takas na ilong ko. Shit. Mga nagtatanong ko, nagparatoke daw ako. Char. Control lang yung day. Mga dulo-dulo lang. Para feel na feel ko na talaga yung pagkatapos ng ilong ko. Ingat pala pag naglalagay kayo nito, ha? Kasi dapat yung sobrang dulo-dulo lang. Kasi minsan nangyayari. Pag naglagay ka sa dulo nito, tapos sobrang taba nung, sobrang taba nung pagkakalagay mo.
nagmumukha naman siyang bilog. Bilog na bilog. So, imbis na pumayat yung ilong, asyuba. Oo. Yung dulo, lalong sumusuba. So, ano lang, paklit lang yung lagay, ha? Pak. Okay. Earlier. First, lagyan natin tong pack na lang dyan. Pack na pack. Pag nalagay na, blend. Kathryn, laging pa brush effect lang. So, hindi tayo magsusuper bowl ng kilay. Gawin lang tayo ng konti. Ganyan. Gawin tayo. Ano na lang natin, i-brush na lang natin para magmukha siyang natural. And para dun sa isang step na ginagawa ko. So, diba nauso nga yung bushi-bushi kilay. Ayan. So, kung gusto nyo magpa-bushi-bushi dito sa part na yan, palang kayo ng magandang kailangan nyo, guys. Wala nang tinta yung una ko. So, maglalagay lang tayo niyan. Gusto ko Coco Crunch na lang. Wala na pong Coco Crunch. Champorado lang. So, medyo bawasan nyo lang ng konti. Tapos, dahan-dahan lang yung lagay. Ay! Yan tulad niya. No? Ang kapal. Picture mo ako. Sige. Pataas lang, day. Diba? Bushi-bushi ng artista. Mala-artistang bushi-bushi na siya. Ayan. So, babawasan na lang natin yung ibang lagay natin pag sobrang kapal.
camera ako. May dumadahok po. Biggie, close mo nga yung door. So, para sa eyeliner natin, gamit lang tayo ng eyeliner. Tapos, dito, ta-tight line lang tayo. Kasi, hindi siya masyadong, si Kathryn, hindi masyadong nag-eyeliner yan. Puro tight line lang. Baba lang tayo, sa baba lang tayo mascara. Kasi, naka-extensions ang ate mo, girl. Eh, dun sa look niya, nag-mascara lang talaga siya. So, yung baba lang lalagyan natin. Okay? Okay, for our last step, combination na yung ginawa ko. This is Divine Wine. And nude lipstick ng Avon. Mix ang gagawin natin to achieve yung look. I can stop from here or not. So yeah, combination. Okay na dyan. Who likes doing this? Combination. Saktong-sakto ang pagising ng aking boss. Hi, baby! Hello! Oh, sus! Thank you for watching!